Noong ikadalawa ng Setyembre taong 2015, isang binatilyo ang patungo sa parking garage kasama ang kaibigan nito. Napahinto sila ng may biglang sumigaw na isang babae at kasunod nito ang ilang putok ng baril. Hindi nagtagal, mabilis na dumaan ang isang sasakyan na nagmamadaling lumabas sa parking garage. Sinubukan ng mga habuli na magkaibigan ang paalis na sasakyan pero bigo silang maabutan ito. Kasabay nito Nakita rin nila ang babaeng nakahandusay sa sahig. Mula sa liig nito ay may umaagos na napakaraming dugo. Mabilis naman silang tumawag sa 911 at agad namang rumesponde ang pulisya sa pinangyarihan ng krimen. Tara! At samahan nyo kung alamin ang masalimuot na sinapit ni Kendra Hatcher. Miles Crime Story Hello everyone! Ako si Myla at welcome sa aking channel. Sa aking channel isinasalaysay ko ang mga true crime stories na nangyayari sa buong mundo. Kung gusto niyo po ang mga ganitong kwento, I don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na videos. Si Kendra Hatcher ay ipinanganak no'y katatlo ng Pebrero taong 1980 sa Springfield, Chicago, Illinois. Sa murang edad, makikitaan na ito ng kabutihang loob, pagiging matulungin at maalaga. Anak siya ng mag-asawang Reagan Hatcher at Bonnie Gibson. Ang kanyang mga magulang ang nagturo sa kanya na maging matulungin sa kanyang kapwa. Nang magkolehiyo si Kendra, nagkaroon siya ng interes sa pagdidentista kung kaya't nagdesisyon itong mag-focus sa pediatric dentist. Ang husay nito sa pakikisama sa mga bata ay talaga namang umayon sa kanyang napiling propesyon. Mas gusto niyang magtrabaho para sa mga bata Upang maalagaan ang ngipin ng mga ito, karamihan sa propesyong ito ay mas pinipiling magtayo ng sariling pasilidad matapos ang mahabang taon ng pag-aaral. Pero dahil na rin sa magandang personalidad ni Kendra, mas pinili niyang sumali sa isang organisasyon. Taong 2015, nang magtatlumpu't limang taon na si Kendra, natupad na nga ang kanyang pangarap na propesyon at nagsimulang magtrabaho sa Dallas, Texas sa Smile Zone. Isang trabaho na may offer na high-end dentistry para sa kabataang mahihirap. Dahil nga sa hilig ni Kendra na tumulong, naging malapit ang loob ng mga batang pasyente sa kanya. Sumali rin ang dalaga sa programa na nakatuon sa pagtatayo ng mga simbahan sa ibang bansa. Ang programang iyon ay nag-aalok ng libreng dental na serbisyo para sa mga bata sa bansang Ecuador. Si Kendra ay napakahusay sa kanyang trabaho at may magandang personalidad kung kaya't hindi rin nakapagtataka na nahulog sa kanyang isang binata na katulad ni Dr. Ricardo Ricky Penegua, isang 38 taong gulang na dermatology at tubong California. Nagkakilala ang dalawa mula sa isang dating app na tinatawag na Tinder. Sa una pa lang nilang pagkikita ay tinamaan na si Ricardo sa dalaga at sa loob lamang ng tatlong buwang panglilikaw, naging magkasintahan na nga silang dalawa. Hindi naman naging sukatan sa kanilang relasyon ang haba ng kanilang pagsasama. Dahil kahit sa maiksing panahon na nagkakilala sila, nakabuo na sila ng matibay na relasyon. Dahil nga rito, nagsimula na silang magsama at agad na pinagplanuhan ang kanilang magiging kasal. Nung taon ding iyon, nagpasya ng lumipat si Kendra sa isang upper class na parte sa Dallas sa Gables Park 17 na matatagpuan sa corner ng Cedar Spring Road. Palagay si Kendra sa lugar na ito dahil sa napakaraming security camera sa gusaling iyon at 24 oras na may nagbabantay sa naturang lugar. Kalaunan, nagplano ang magkasintahan na mag-travel sa Cancun para sa isang romantic beach getaway sa darating na ikatatlo ng Setyembre taong 2015. Ikadalawa ng Setyembre, habang siya ay pauwi, nakatanggap siya ng text message mula kay Ricardo na naghihintay sa kanyang apartment. Masaya at excited nilang pinag-uusapan sa text ang kailang nalalapit na, na pag-travel papuntang Cancun kinabukasan. Nagpaalam naman si Ricardo sa kanyang nobya na lalabas muna itong saglit upang kumain at hiniling sa kanyang nobya na sabihan siya nito kapag nakarating na sa kanyang apartment. Sa parehong oras, Si Hashim ang binatilyong lalaki na nakatira din sa pares na apartment complex ni Kendra kasama ang kanyang kaibigan ay papalapit sa parking area nang may narinig silang malakas na ingay na yumanig sa nasabing lugar. Napahinto si Hashim at ang kaibigan nito ng sandaling iyon at nakaramdam ng kaba dahil sa ingay na nagmumula sa sigaw ng isang babae. Kasunod nito ang putok ng baril. Hindi nagtagal, isang sasakya na jeep Cherokee ang dumaan sa harapan ng magkaibigan na dumagdag pa sa pagkagulat ng dalawa. Sa kabila ng kailang takot, agad naman silang sumakay sa kailang sasakyan at sinubukan nga nilang habulin ang sasakyan palabas ng parking area ng mga oras na iyon. Nang palabas na sila, dito nila nadaanan ang nakahandusay na katawan sa sahig katabi ang isang puting Toyota Camry. Nang makalabas na ang magkaibigan sa kanto, Huminto si Hashim at doon tumawag ito ng 911. Agad naman dumating ang mga pulis at ang mga paramedic sa nasabing pinangyarihan. Sa kasamaang palad, idineklara ng patay ang nasabing biktima. Matapos na maingat na sinuyod ang lugar, kinuha ng mga pulis ang numero ng sasakyan at dito nga nila na pag-alaman na ito ay pagmamayari ni Dr. Kendra Hatcher. Natagpuan din nila sa sasakyan ang driver's license ni Dr at nakumpirma ang pagkakilanlan nito. Sa kabilang banda, ang kasintahan nitong si Ricardo ay nag-aalala na patuloy na nagpapadala ng text message sa Nobia at makailang ulit na rin itong tumawag. Isang homicide detective na nga ang kanyang nakausap nang sagutin nito ang phone ng biktima. Agad namang napakilala si Ricardo na siya ang nobyo ni Kendra. Malungkot namang ipinalam ng detective na si Kendra ay namatay sa isang trahedya. Agad namang pumunta sa pinangyarihan si Ricardo at dito niya nasaksihan ang kalunos-lunos na sinapit ng kanyang pinakamamahal na kasintahan. Sa kabila ng pagdadalamhati, hindi naman siya nakaligtas sa investigasyon ng mga pulis dahil nga siya ang nobyo at malapit lamang siya sa pinangyarihan ng krimen. Dinala siya sa istasyon ng pulisya upang imbestigahan. Sa kabilang banda naman, ang grupo ng Crime and Investigators ay nagsimula ng mag sa katawan ng biktima mula sa lugar ng pinangyarihan upang makakolekta ng ebedensya. Sa kanilang panimulang imbestigasyon, napansin agad nila ang tama ng baril nito mula sa itaas na bahagi ng ulo nito, na tumagus naman pababa sa kanyang baba. Dagdag pa rito ang naiwang bakas sa kamay ng biktima mula sa tama ng baril, nangangahulukan na nakahawak si Kendra sa likod na bahagi ng kanyang ulo ng mga oras na binaril ito. Base sa nakuhang ebidensya sa lugar ng pinangyarihan, naniniwala ang mga detective na ang bumaril kay Kendra ay nakatayo malapit sa uluhang posisyon nito at binaril ito mula roon. Natagpuan din ng mga detective ang basyo ng bala na ginamit sa biktima mula sa isang 40 caliber na baril. Sa crime scene, ang investigador ay nakadiskubre ng magazine ng handgun. Naniniwala ang mga detective na dahil sa pagmamadali ng sospek, napindot nito ang release button ng baril dahilan upang mahulog ang magazine. Wala namang nakuhang DNA o anumang mga prints na makakatulong upang ma-identify ang kriminal. Ang lugar na pinangyarihan ay nabigay ng ilang mahalagang palatandaan Ngunit isang bagay ang umaangat sa mga ito Ang purse ni Kendra ay nawawala Dahil dito, naniniwala ang pulisya, na maaring kaso ito ng pang-hold na nauwi sa pagpatay Ang parking area ay may ilang security camera Kung kaya't agad namang nakahingi ang mga detektib ng access sa management na nasabing lugar Habang naghihintay ang mga detektib sa CCTV footage upang ma-review ito Si Ricardo naman ay kinukwestiyon sa himpila ng pulisya. Habang tinatanong ito, hindi maitatanggi ang nararamdamang pagkabigla ng binata sa mga oras na iyon. Gulat na gulat pa rin ito at wala nga sa kanyang sarili. Sa kabila ng kakulangan ng ebidensya na sangkot nga ang nobyo sa pagkamatay ni Kendra, wala naman silang nagawa kundi alisin ang binata sa listahan ng sospek. Nang lumabas naman ang CCTV footage, Agad namang nakita ng mga detektib ang kahina-hinalang footage. Sa kuha ikadalawang ikadalawampu ng Setiembre, mga alas 7.15 ng gabi, isang Cherokee Jeep ang namataang nakasunod sa sakyana ng isang residente mula sa parking garage at huminto sa isang pwesto. 27 minuto lamang ang lumipas, mga ganap na alas 7.42 ng gabi, isang puting Toyota Camry naman ang pumasok sa garage. Nang makarating nga si Kendra sa kanyang parking spot, bumaba ang sospek mula sa sinasakyan nitong jeep at dahan-dahang lumapit ito sa biktima. Ilang saglit lang, bumalik na ito sa kanyang sasakyan at sumakay sa passenger side sa nasabing sakyan. Mabilis namang umalis ang jeep palabas ng parking garage. Dahil sa may kalabuan ang footage, hindi makuha ng malinaw ang itsura ng sospek, pati na rin ang plate number ng sakyan. Sa kabila nito, isang mahalagang ebidensya pa rin ang nakuha nila mula rito. Ang jeep driver ay nakuna ng CCTV. Nakita sa kamera na ang nagmamaniho ay isang babae. Agad namang kinuha nila ang larawang ito at isinapubliko, kalakip nito ang larawan ng sakyan ng Black Cherokee Jeep. Dalawang araw lang ang lumipas matapos ang krimen, isang lalaking nagangalang Jose Ortiz ang tumawag sa pulisya Upang kausapin ang detektib na may hawak sa kaso ni Kendra. Pumayag itong makipagkita sa detektib sa himpila ng pulisya. Sa kanilang pagkikita, agad namang sinabi ni Jose na pagmamay-ari niya ang sasakyang nakapaskil sa pahayagan. Subalit, mariin niya namang itinatanggi ang pagkakasangkot sa nangyaring krimen. Ang dahilan ng kanyang pagpunta roon ay upang linisin ang kanyang pangalan. At sinabi rin ito, na pinahiram niya ang kanyang sasakyan sa kanyang kaibigang nagangalang Brenda Delgado no ikadalawa ng Setiembre. Pero sinabi niya naman na hindi maaaring si Brenda ang nagmamaneho ng sasakyan dahil ng oras na pinatay si Kendra, siya at si Brenda ay magkasamang nagdi-dinner sa Chili's. Sinabi rin ito sa pulisya na pinagbabantaan siya umano ni Brenda matapos nitong kumpruntahin ang babae kung bakit nasa balita na ang kanyang sasakyan matapos nitong hiramin sa kanya at nasangkot sa isang krimen. Sinabi naman sa kanya ni Brenda, na "Hayaan na lang daw ang pulisya sa isyu na iyon at baka mapansin pa ang tungkol sa katayuan ng pagiging imigrante nito." Dagdag pa nito, nag-offer si Brenda na babayaran niya si Jose para palitan lamang ang kulay ng jeep nito upang hindi na raw ito maging kapareha ng nasa larawan na hinahanap ng pulisya. Dahil sa mga revelasyong iyon, napukaw ang interes ng mga detective at mas nakumbinsi pa sila na maaring may kaugnayan ang babaeng nagnangalang Brenda sa kaso ng biktimang si Kendra. Sa parehong araw, ikaapat ng Setyembre, tinawagan ng mga detective ang babaeng nagnangalang Brenda Delgado at hiniling dito na pumunta sa Departamento ng Pulisya para sa ilang mga katanungan. Napag-alaman nila na si Brenda ay nagmula sa Bansang Mexico at nanirahan sa Dallas nung siya ay maliit pa lamang. Inilarawan siya ng kanyang kaibigan na isang tahimik at mapagtimping tao. Si Brenda ay 33 taong gulang at masipag na nagtatrabaho upang makakuha ng certification bilang isang dental hygienist. Nantanungin nila si Brenda kung kilala nito ang biktima, tumanggi siya at sinabing wala siyang kahit anumang kaugnayan sa biktima. Dagdag pa niya, Nasa dinner raw siya kasama ang nobyong si Jose ng araw na iyon sa Chili's Restaurant. Upang suportahan ang kanyang alibay, ipinakita nga nito ang resibo na mula sa kinainan nila na nakadagdag sa paghihinala ng mga pulis. Tinanong naman ni Brenda kung paano nadawit ang kanyang pangalan sa kasong ito. Sinagot naman ito ng detective na isang lalaking nagngangalang Jose Luis Ortez ang nagsabi na hiniram sa kanya na isang babaeng nagngangalang Brenda Delgado ang kanyang sasakyan. Ngunit, Ayon naman kay Brenda, isang kaibigang babae na nagangalang Crystal Cortez ang humiram ng sasakyan sa kanya at hindi siya gumamit nito. Agad ring ibinigay ni Brenda ang contact number na nasabing babae at iminungkahi na tawagan ito upang kwestiyonin nila. Dahil dito, ipinatawag din nila ang nasabing babae. Habang iniimbestigahan si Crystal Cortez ay nasa kabilang silid lamang si Brenda at patuloy pa rin sa interrogasyon. Agad namang sinabi ni Crystal na siya nga ang nagmamaneho ng nasabing sasakyan na nakita sa CCTV footage. Sinabi nito na kasama niya ang kanyang anak para pumunta sa isang park. Nang patungo na raw sila sa nasabing parke, may isang lalaki na humarang sa kanilang sasakyan. Aniyay, bumunot daw ito ng baril at itinutok sa kanyang ulo. Dahil sa takot para sa kanyang buhay at sa kanyang anak, agad namang sinunod ni Crystal ang lahat ng inuutos nito hanggang sa makarating na raw sila sa isang apartment parking garage at inutusan siyang sundan ang isang kotse ng residente roon. Nakapasok sila pasado alas 7 ng gabi at doon ay naghintay sila sa isang pwesto. Matapos lang daw ang ilang minuto, dumaan ang puting sasakyan at agad naman itong pinuntahan ng lalaki. Narinig na lang daw ni Crystal ang putok ng baril at natakot nga siya na baka may binaril na ang lalaki. Nang bumalik ito at makasakay, inutusan siya ng lalaki na umalis na sila sa lugar. Dali-dali naman daw nagmaneho si Crystal at lumabas ng parking area. Hinatid niya ang lalaki sa gitna ng lungsod ng Dallas at doon ay iniwan na sila ng lalaki at agad itong tumakas. Sa kuha ng mga CCTV, makikita naman na totoong si Crystal nga ang nagmamaneho ng sasakyan. Patungo sa parking garage, pero napansin ng na mga pulis na hindi naman ito kasama sa sasakyan ang kanyang anak na sumasalungat sa kanyang mga pahayag. Dahil dito, hindi pinaniniwalaan ng mga detective ang kwento ni Crystal at pinigapan nila ito sa iba pang mga detalye. Sa pagpapatuloy ng interogasyon, kinuwestyon ng mga detective ang iginigiit itong kwento na pinilit siyang magmaneho ng salarin habang may nakatutok sa kanya na baril. Tinanong siya ng mga ito kung bakit hindi siya sumubok na humingi ng tulong o tumakas noong oras na may pagkakataon siyang umalis at sa halip ay nagantay pa siya sa sospek na makabalik. Makikita rin sa CCTV ang ebidensya na pagantay nito sa salarin sa naturang jeep bago sila umalis sa lugar na lalo namang nagpataas ng sospecha ng mga pulis sa totoong mga nangyari sa krimen. Ang patong-patong na ebidensya na naging dahilan ng tuloy-tuloy na pagkwestyon ng detective kay Kristal na hindi naman nagtagal ay umami na rin sa totoong motibo nito at dahilan ng pagpatay kay Kendra. Subalit, iginiit nito na hindi niya alam na may dalang baril ang lalaking kasama nito. Ayon kay Kristal, ang kanilang plano ay huldapin lamang si Kendra at hindi ang patayin ito. Nanlaban pa raw si Kendra at ayaw nitong ibigay ang kanyang bag kung kaya't nabaril siya nang hindi sinasadya ng lalaki. Matapos ang pamamaril ng kasama, bumalik ito sa sakyan at sinabihan siyang huwag sasabihin kahit kanino ang nangyari kundi ay papatayin siya nito. Sinabi rin ni Kristal na ang kaibigan nitong si Brenda ang talagang nakaisip ng ideyang ito. Kalaunan, ibinunyag na nga nito na si Kendra at Brenda ay parehong may gusto sa iisang lalaki lamang sa pagpapatuloy na investigasyon na pag-alaman ng mga detektib na si Ricardo at Brenda ay naging magkasintahan ng dalawat kalahating taon. Ang magkapareha ay naghiwalay noong buwan ng Hunyo taong 2014. Nang dumating naman ang buwan ng Disyembre sa parehong taon, sinubukan ng dalawa na muling magbalikan pero agad rin silang naghiwalay at naputol na nga ng tuluyan ang kailang relasyon noong Pebrero taong 2015. Makalipas lamang ang ilang linggo, Matapos makipaghiwalay ni Ricardo kay Brenda, dito niya na nga nakilala ang dalagang si Kendra at agad na nga umibig sa dalaga. Mabilis namang nagkadevelopan ang dalawa at nagsama. Kasabay nito ang pag-update ni Ricardo ng kanyang profile picture sa Facebook kasama ang kanyang bagong kasintahan. Ayon pa kay Crystal, gusto ni Brenda na nakawin ang purse ni Kendra at nangako ito sa kanya na babayaran siya nito ng limang daang dolyar o mahigit na 28,000 pesos bilang kapalit sa pagtulong sa kanya. Nilidaw din ni Kristal na ang pinag-usapan lamang nila ay ang planong pagnakaw ng purse ng biktima at hindi kasamang patayin ito. Nagduda pa rin ang pulisya kay Kristal at nagdesisyon silang kumpruntahin si Brenda sa kabilang interrogation room. Ipinaalam nila kay Brenda na nalaman nila na may naging romantikong relasyon ito sa kasalukuyang nobyo ng biktima na agad namang itinanggi ni Brenda sa kabila ng pagdududa sa kanya. Iginiit ni Brenda na wala siyang kaugnayan sa kaso ni Kendra. Dahil dito, chinek naman ng mga pulis ang cellphone ng dalawang babae upang tingnan ang mga text conversation nila na pinahintulutan naman ng dalawa. Dito nga na pag alaman na nagkita ang dalawa sa isang lunch noong araw na pinatay ang biktima, dagdag pa rito, nakita rin ng mga investigador ang ipinangako ni Brenda na bayad kay Kristal na daang dolyar na cash. Sa patuloy na pag-iimbestiga, nakita rin nila ang isang larawan sa phone ni Crystal na piniktsuran niya pa nang binayaran siya ni Brenda. Makikita sa larawan na hawak-hawak ni Crystal ang pera na nakakorting puso pa ito. Isang larawan din ang nagpaalarma sa mga investigador nang makita na wala man lamang bakas ng pangangamba o pagkadismaya sa mukha ni Kristal sa halip makikita sa larawan nito na siya ay nakangiti matapos ang ginawang krimen. Muli naman nilang binalikan si Kristal at tinanong ang nakitang selfie sa phone nito na may hawak nga siyang pera. Tinanong din nila kung bakit tila napakasaya pa nito sa oras na iyon at parang walang pakialam sa pagkamatay ng biktima na sa kanyang pahayag na natakot siya sa mga oras na iyon. Dahil dito, mas lalo pang diniin ng detective ang mga katanungan kay Kristal at inalam ang pagkakakilanlan ng nasabing lalaking pumatay sa biktima. Nag-aalangan naman itong ibinunyag ang pangalan ng lalaking kasama sa krimen. Sinabi niya, na ang lalaki ay nangangalang Lamar. Ayon kay Kristal, nakilala niya raw si Lamar sa isang bar sa ng lungsod ng Dallas, isang buwan bago mangyari ang krimen. Nagmamayari rin daw ito na isang blue na sasakyan at ibinigay niya rin sa mga otoridad ang nasabing contact number nito. Nagkaroon naman ng mga pagdududa ang detective kung ito nga ba ang totoong pangalan ng gunman. Matapos ang interogasyon kay Kristal, Agad naman nilang inaresto ito dahil sa pag-amin at pagtanggap ng bayad mula kay Brenda para maging isang getaway driver. Sa kabila nito, hindi naman naging sapat ang mga ebidensya ng pulisya upang masampahan ng kasong murder si Brenda at maaresto ito. Pero dahil sa hindi ito nagbayad ng traffic tickets, nagkaroon sila ng dahilan upang arestuhin si Brenda. Dahil nga dito, inilagay nila si Brenda sa kailang kustudiya. Nagpatuloy naman ang mga otoridad sa pagkalap ng mga impormasyon patungkol sa lalaking nagnangalang Lamar. Kasama na nga dito ang paghahanap ng mga posibleng taong may parehong kapangalan na may criminal records. Subalit so, sa kabila nito, bigo silang mahanap ang pangalan nito na konektado sa krimen. Dahil sa determinasyong malaman ang totoong pangalan ng sospek, humingi na ng tulong ang mga detective sa Federal Bureau of Investigation. Sa tulong ng FBI, natuntun ng mga detective ang lokasyon na nagmamayari ng phone number na ibinigay ni Crystal gamit ang CCTV mula sa bahay na konektado sa numero ng telepono ng sospek. Dito na nga nagsimula ang mga otoridad na manmanan ang blue na na nakaparke sa daanan na tumutugma sa paglalarawan ni Crystal na sasakyan na pagmamayari ng salarin. Ikatatlong po ng Setyembre, isang buwan ang lumipas mula ng araw na patayin si Kendra. Isang lalaki ang nakitang lumabas mula sa bahay at agad na tumungo sa asul na sasakyan. Nang malapitan nila ang nasabing sasakyan, nakilala agad na isang agent ng FBI ang driver na naturang sasakyan. Ang lalaking ito ay 31 taong gulang na nagngangalang Christopher Love. Sa oras ng pagdakip, ipinadala sa auto impound lot ang sasakyan nito para sa pag-iiksamin. Sa panahon ng searching operation sa sasakyan ni Christopher, nadiskubre nila ang 40 caliber na baril na tumutugma sa baril na ginamit sa pagpaslang kay Kendra. Dinala ang baril sa firearm lab upang magsagawa ng firearm test. Sa loob lamang na isang oras, lumabas ang resulta at nakumpirma na ang shell casing na natagpuan sa crime scene ay tumutugma sa baril ni Christopher. Dahil sa patong-patong na ebidensya laban kay Christopher, agad itong dinala sa himpila ng pulisya. Inamin naman ng lalaki na pagmamayari niya nga ang baril, ngunit mariin naman niyang itinatanggi na siya ang responsable sa pagbaril sa biktima. Ayon sa kanya, si Crystal daw umano ang totoong bumaril sa biktima. Pero, taliwas naman ito sa kuha ng CCTV footage. Kitang-kita na si Crystal ang nagmamaneho ng jeep ng mga oras na iyon kaya malabo na ito ang bumaril sa biktima. Sa patuloy na pag-iimbestiga, nalaman naman na nag-offer rin si Brenda kay Christopher ng kumpensasyon sa pamamagitan ng droga bilang suhol upang tulungan siyang gawin ang krimen. Sinabi rin ni Christopher na ayon kay Brenda, ninakaw raw umano ni Kendra ang epekto mula sa bahay nito at sinabi rin ni Brenda na may koneksyon umano ang biktima sa drug cartel. Subalit, lumalabas sa pagsisiyasat na si Kendra ay walang kinalaman sa mga ipinagbabawal na gamot. Mabilis namang inaresto si Christopher at inilagay sa Dallas County Jail. Sa kabilang banda naman, si Brenda ay nakapagbayad na ng multa sa kasong parking ticket no ikalima ng Setyembre at agad na pinakawalan. Nang makawala nga ito mula sa kustudiya, wala namang sinayang na panahon si Brenda. Mabilis niyang ang nilisan ang bansa, sumakay ng bus patungo sa border ng Mexico. Umaasa siyang makakatakas sa mga otoridad. Pero, mabilis namang kumilos ang mga pulis, kinontak ang mga media, at nag anunsyo ng public alert na si Brenda ay wanted sa salang capital murder. Ang Dallas Police Department, FBI, at ang mga otoridad ng Mexico ay nagsanib pwersa upang mahanap ang sospek at mabigyan ng hustisya ang biktima. Ang walang humpay na paghahanap kay Brenda, kasama na ang koneksyon sa iba't ibang mapagkukunan na impormasyon, ay nagbunga naman matapos ang pitong buwang paghahanap. Ang isang malaking katanungan sa trahedyang ito ay bakit ganun na lang ang galit ni Brenda sa biktima at nagawa niyang ipapatay ito. Nagsimula ang lahat nang malaman nito na nagkaroon agad ng bagong karelasyon si Ricardo matapos nilang maghiwalay. Nalaman din ni Brenda na seryoso na ang dating kasintahan sa bago nitong nobya. Sa kabila nito, patuloy pa rin ang komunikasyon ni Brenda at Ricardo ng mga lumipas na buwan. Para kay Ricardo, mas maganda kung ipapaalam niya sa dating nobya na siya ay may bago ng kasintahan. Hindi naman nagpakita ng pagkadismaya si Brenda at nagpanggap na masaya ito para sa dating kasintahan. Sinabi pa nito na ipagpatuloy na lang nila ang kailang relasyon bilang magkaibigan na lamang. Kaya naman, nakampante na si Ricardo at inisip na nagmature na nga talaga ang dating nobya. Natuwa naman si Ricardo na maayos na ngang tinanggap nito ang kanyang ipinalita. Ngunit, lingit sa kaalaman ni Ricardo na ang pag-amin nito patungkol sa bagong karelasyon ay talagang dumurog sa puso ni Brenda at lubha itong naapektuhan. Matapos nga noon, nagsimula na itong magplano kasama si Cristal na burahin sa landas ni Ricardo si Kendra. Sinabi rin ni Brenda sa kaibigan nitong si Cristal na gagawin niya ang lahat, mabura lamang ang mabae sa landas niya maging kapalit man nito ang kanyang buhay. Dahil dito, naapektuhan na rin ang trabaho ni Brenda at makailang beses na siyang hindi pumapasok sa kanyang trabaho. Madalas niya nang na binabantayan ang mga kilos ni Ricardo Lalo na sa pagkakataong ma-access niya ang email account ng kanyang dating nobyo. Nalaman din ni Brenda ang mga plano ng magkasintahan, kasabay na ang planong pagbabakasyon ng mga ito. Sinabi rin ni Brenda kay Crystal na pakiramdam niya na isang impostor si Kendra na pilit kinukuha ang lugar niya sa dating nobyo. Habang lumilipas ang mga araw, mas lalong lumalaki ang galit niya kay Kendra at hindi na makapaghintay na maisakatuparan ang kanyang mga plano. Na pag-alaman na una niyang inalok ang kanyang pinsan na nagngangalang Moses Martinez, tinanong niya ito kung maaari ba siyang tulungan na atakihin ng baseball bat ang babaeng tinutukoy nito, na agad naman tinanggihan ng kanyang pinsan. Hindi naman agad sumuko si Brenda at muling kumausap na ibang makukumbinsi. Dito niya nga kinausap ang isa pang kaibigan na nagngangalang Jennifer Escobar at inalok rin ng kapareha sa una. Naniniwala si Brenda na ang paghampas kay Kendra ay magdudulot sa kanya upang makumatos at ito na nga ang gagamitin niyang pagkakataon upang makuhang muli si Ricardo. Ngunit, gaya ng nauna, tinanggihan din ni Jennifer ang alok ng kaibigan. Sa oras na iyon, nagawa na nga nitong mabuksan ang email ng dating nobyo at madalas nang naglalaan ng na mahabang oras upang bantayan ang mga kilos ni Ricardo at basahin ang pinag-uusapan ng magkasintahan. Alam ng kaibigan niyang si Jennifer na naging obses na si Brenda at gulong-gulo na ang isip nito sa katutuhan ng hanggang sa ngayon ay may hawak pa nga siyang duplicate ng susi ng bahay ng dating nobyo. Hindi lang yon maging ang akses sa bank account nito pero hindi naman ito alam ng dating nobyo. Nang tumanggi si Jennifer sa unang plano nito, hahampasin nga ng baseball bat si Kendra, iniba naman ni Brenda ang kanyang plano. Sinabi niya kay Jennifer na sa halip na baseball bat, pwede rin turukan na lang ng nakakamatay na gamot si Kendra. Sinabi niya rin na siya na ang bahala sa sakya na gagamitin, gamot na maaaring iturok sa biktima at magbibigay siya ng 2,000 dolyar na bayad pag nagawa nito ang krimen. Ngunit, tumanggi pa rin si Jennifer. Pagkatapos nga noon, dito na nagtagpo ang landas ni Brenda at Kristal. Nagkataon na si Kristal ay bagong kaibigan ni Brenda, na nakakaranas ng problemang pinansyal para matustusan ang anak nitong lalaki dahil nga single mother si Kristal at kahit anong kayod nito para kumita ng pera ay hindi ito sumasapat sa kanilang pangangailangang mag-ina nang nagsimulang magplano ang dalawa para sa gagawing krimen agad namang inabutan ni Brenda si Kristal ng daang dolyar upang tulungan nga siyang maisagawa ang kanyang plano pero kinakailangan pa nila ng isa pang kasabwat na hindi takot pumatay ng tao dito na nga napagpasyahan ng dalawa na mag-ikot-ikot sa lugar kung saan naninirahan si Kristal ang lugar na ito ay kilala sa pangit na reputasyon at karamihan doon ay masasamang loob ito ang perpektong lugar para maghanap ng mga taong gagawa ng pagpatay doon nga ay nakipag-usap sila sa ilang tao at marami ang tumanggi sa alok ng dalawa hanggang sa mapadpad sila sa isang lokal na kabahayan at doon ay parang nagmakaawa pa ang dalawa na makakuha lamang ng taong handang kumitil ng buhay ng iba. Hanggang sa matagpuan na nga nila ang isang binata na nasa edad 31 taong gulang na si Christopher Lab. Ang lalaking ito ay pumayag ng gumawa ng krimen at hindi lamang basta pumayag kundi nagmungkahi rin ito ng paraan ng pagpatay at nagkasundo nga ang tatlo na mas maigi kung baril na lamang ang gagamitin sa pagpatay kay Kendra tulad ng nabanggit kapalit ng pagpatay ni Christopher ay ang pera at ipinagbabawal na gamot bilang kabayaran sa kanya. Buwan ng Abril taong 2016, sa wakas nahanap na ng mga otoridad ang lokasyon ni Brenda sa Mexico. Nang mapunta na nga siya sa kustudiya ng mga pulis, naharap siya sa trial extradition upang madala ito pabalik sa U.S., Isang mahalagang kondisyon na kailangan nilang sundin, ang US ay kinailangang mangako na hindi nila maaaring patawan ng parusang kamatayan si Brenda. Matapos ang negosasyon at pagpayag sa kondisyon ng bansang Mexico, si Brenda ay ibinalik sa US at nagsimulang humarap sa trial para sa kasong capital murder. Ang kaso laban kay Brenda ay lalong mas lumakas pa matapos makipagkasundo ni Crystal sa isang pleader sa prosekusyon. Pumirma nga si Crystal sa kasunduan na titistigo ito laban kay Brenda kapalit ng pagbawas ng sentensya sa kanya. Inamin ni Kristal ang pagkakasangkot sa pagpatay at tinatulan ng 35 taong pagkakabilanggo. Taong 2019, habang nililiti si Brenda, nagtistigo si Kristal na noong buwan ng Setyembre taong 2015, kumain ng dinner si Brenda kasama si Jose sa isang restaurant bilang alibay nito. Siya at si Christopher naman ay lihim na pumasok sa parking garage ng apartment na tinutuluyan ni Kendra. Habang papalapit na ang biktima sakay ng kanyang puting Toyota Camry, agad namang bumaba si Christopher mula sa sakyan at binaril si Kendra. Kinuha nga ni Christopher ang hawak nitong purse at tumakbong patungo kay Crystal na naghihintay sa sakyan ng mga oras na iyon. Ang defense attorney naman ni Brenda ay pinabulaanan ang testimonya ni Crystal. Sinabi niya na hindi tugma sa personalidad ni Brenda ang pagiging mastermind sa pagpatay at pagbayad upang magpapatay na isang tao. Dagdag pa niya na si Crystal at Christopher ang nagplano ng pag-hold up at pagpatay kay Kendra matapos nilang marinig mula kay Brenda ang masasamang sinabi nito patungkol sa biktima. Iniisip nila na si Brenda ay madaling target upang idiin sa krimen. Matapos nga ang deliberasyon, Napatunayan naman ng hukuman na si Brenda ay guilty sa kasong capital murder at nakatanggap si Brenda ng sentensyang habang buhay na pagkakabilanggo na walang posibilidad ng parol. Noong ika-31 Oktobre Oktubre taong 2018, si Christopher Love naman ay napatunayan ring guilty sa kasong capital murder at nasentensyahan ng parusang kamatayan. Shout out po sa aking mga masugid na manunood. Kung nagustuhan niyo po ang aking kwento sa araw na ito, help me to like at pa-subscribe na rin sa mga bago sa aking channel. Huwag niyo rin pong kalimutan i-click ang notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na videos. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Myla at ito ang Miles Crime Stories.